Hey guys, so itong video na ito medyo special. Mag-unbox tayo ng in-order ko galing sa Lazada. Ito ay folding butterfly knife. Kung iba sa inyo hindi nakakaalam kung ano yun, pakita ko na sa inyo dito sa video. And tara, unbox na lang natin tong order na to at let's get to the point na lang. So yung itong knife na in-order ko, ang material na ginamit niya ay stainless steel. Hindi matalim yung blade na ito, so perfect for training siya kung first time ka lang mag-butterfly knife or magpo-practice ng butterfly knife. Yung pattern na matatawag dito ay spectrum. Bakit ito yung pinili ko? Wala lang, kasi ang ganda lang ng itsura niya, diba? So kung na-enjoy ninyo itong maikling unboxing video na ito, leave a like na lang. At gusto ko lang rin sabihin na hindi ako yung gumawa ng video na ito. Ako ay simple nag-unbox lang ng blade na ito or ng knife na ito. Huge credits talaga sa kuya ko, which is ililink ko yung Instagram page siya dyan in the description below. Please make sure na follow kayo sa kanya at like nyo lahat ng mga pinopost niya sa Instagram kasi ang lulupit na mga ginagawa niya, okay? Lahat ng video sa ito credit sa kanya, so maraming salamat talaga sa kanya. At hindi mangyayari itong video na ito kung hindi dahil sa kanya. So please supportahan niyo siya at yun lamang po. Maraming salamat sa papanood sa video ko and kita-kits na lang. Peace!